Isang araw, humiling si babae kay Along. Masama ang kanyang pakiramdam at humiling siya ng isang basong tubig. Pero malamig ang sagot ni Along. Bakit daw hindi siya marunong kumuha ng tubig sa sarili? Tila ba maliit na bagay lang naman, sabi niya. Isang pregnancy test lang naman yon. Hindi ba't madali lang yon? Lumipas ang ilang sandali, tumawag si Chunxing. Lasing siya at humiling kay Along na sunduin siya. Agad namang pumayag si Along. Sinabi niya na ipadala lang ang address at pupunta siya kaagad. Nangako si Chunxing na ipapadala ito maya-maya. Pagkatapos noon, hinarap ni babae si Along. Hindi ka na ba medyo sobra na? Tanong niya. Sinagot siya ni Along na lasing si Chunxing kaya kailangan niya itong puntahan. Dito na niya ibinunyag ang sakit. Siya ay buntis sa anak ni Along, pero hindi ito ikinatuwa ng lalaki. Anong ibig mong sabihin? Tanong ni babae. Ang batang yan ay gusto mo, hindi ko gusto. Dahil lamang sa pagbabalik ng unang pag-ibig ni Along, bigla na lang siyang itinaboy. Pati ang anak nila ay tila hindi na rin mahalaga. Alam mo pala, sagot ni Along. Huwag mong isipin na mapapanatili mo ako dahil lang sa anak ko. At sa isang masakit na sagot, sinabi ni Along, ikaw ang may gusto niyan. Kaya ikaw ang bahalang mag-alaga. Sa gitna ng sakit, nagdesisyon si babae. Aalagaan niya ang kanyang anak. Pero simula ngayon, wala na si Along sa kanyang buhay. Dahil sa kawalan mo ng puso, aniya, huwag mo na akong sisihin. Nagdesisyon siyang makipaghiwalay. Mag-divorce na tayo. Tinanggap ito ni Along. Ikaw ang nagsabi niyan, huwag kang magsisisi. At tumugon si babae ng malamig. Sige, lumipas ang mga araw. Si Along ay nag-abot ng prenatal medicine kay Chunxing. Nagpasalamat si Chunxing, ngunit tinanong niya kung seryoso ba siyang ipapanganak ang batang iyon. Lito ang lahat. Ang daming tanong. Kaya nang sumakay siya sa kotse, pinapaalala pa ni Along ang seatbelt niya. Parang dati pa rin si Chunxing, magulo, pabaya pero may lambing. Anong tingin mo sa suot ko ngayon? Tanong ni Chunxing. Maganda, sagot ni Along. Ikaw ang pinakagwapo. Biro naman ni Chunxing. Salamat, sagot niya. Sa kabila ng lahat ng sakit, nagpasya pa rin si babae na ipagpatuloy ang pagbubuntis. Kahit nasaktan siya ng labis, pinili pa rin niyang ipanganak ang kanyang anak. Ngunit dumating ang panahon ng huli niyang mga salita. Hindi na kita kayang mahalin, bulong niya. Gusto ko lang hayaang sumayaw ang paru-paro. At sa araw na iyon, nang makita ni Along ang huling eksena, malamang wala na siya. Inamin ni babae na sinadya niya ang masasakit na salita para lang kamuhian siya ni Along. At tanong ni Chunxing, talaga bang desidido ka na? Isang huling tanong ang ibinulong ni babae sa doktor. Dok, gaano pa po ako katagal? Pasensya na, ang sagot ng doktor. Buntis siya, pero alam niyang wala siyang maibibigay na kinabukasan sa bata. Kaya kailangan niyang magsakripisyo. Isuko ang sariling buhay para hindi niya ito guluhin. Pasensya na, bulong niya. Ito lang ang kaya kong maibigay sa kanya. May malubha siyang sakit. Ayaw niyang isilang ang kanyang anak na walang ama. Kaya umaasa siyang may mabuting pamilyang mag-aalaga rito. Iniipon nila ang natitirang pera, dating nakalaan para sa gamutan. Ngayon, para na ito sa kinabukasan ng bata. Ikaw na ang magpalaki sa anak ko, sabi niya. Sapat na ang perang ito para sa inyo. At kung may susunod mang buhay, huli niyang panalangin, hinding-hindi na kita iiwan. Ang nagmamahal sa iyo ng higit sa lahat, si Long. Mahal na mahal kita. Ang tunay na pagmamahal ay hindi nasusukat sa salita, kundi sa gawa, sa kakayahang umalalay, sa oras ng pangangailangan, sa paninindigang harapin ang mga bunga ng sariling desisyon, at sa tapang na magpakumbaba kahit masakit. Hindi kailanman dahilan ang pag-ibig para ipagkait ang respeto, lalo na sa taong nagmamahal ng tapat. At sa gitna ng sakit, may mga pusong handang magsakripisyo hindi para sa sarili, kundi para sa kapakanan ng inosente. At walang muwang ang isang buhay na bunga ng pag-ibig, kahit ito'y nauwi sa pagkakawatak. Sa dulo, ang tunay na lakas ay ang kakayahang magmahal pa rin, kahit ang kabayaran ay sariling buhay.